Hello guys, welcome to my channel. It's me, Cappuccino 31 TV. Welcome to my another vlog. Today we will talk about coffee. What coffee you have, what coffee bean you like, what coffee brand you have. So we will talk about coffee. Nandito kami sa Search kami ngayon, so naghihintay kami ni Mike magbukas yung coffee shop. So hintay-hintay muna lang tayo. So watch out. Yeah. So kaya ano ginagamit mo yung coffee bean? Bean lang ginagamit niyo. So yung ginagawa mo ngayon ito, yan. Hinihintay na lang natin yung chemist, so titingin-tingin muna natin yung shop nila. Ito yung shop nila. Sa mga OFW dyan na mahilig magkape, so such coffee, try nyo dito. Yung ambience, very cool. Yan. Very relaxing. Pag nyo, try nyo puntahan. Magkape dito. Ano natin yung kape sa labas mo. Ganda ng place dito. So sa mga day off dyan, try nyo pumunta dito sa Search Cup.
ganda ng place na to. Ang ganda yung setup ng coffee shop nila. So, sa mga OFW na parati dito. Kaya pala madaming customer sa dito. Look at the place. Ganda. Oh, yan si Kuya, yung barista dito. Shout out dyan sa mga tropa natin sa Montrox. Oh, yan. Taga saan ka, Kuya? Sa Negros, Bacolod. Taga Negros, Bacolod. Shoutout sa inyo lahat. Salamat kay Kuya, pinapasok tayo dito sa Shots Coffee Shop. So guys, tapos na tayo mag-video dito. So ito yung in-order ko, yung Utopian coffee. Yung gamit nila dito is Utopian coffee bean. So yun yung brand ng coffee bean na ginagamit dito. So mahilig magkape, hindi nakakilala ng iba't ibang klase ng kape. Dito kasi sa Riyadh madaming coffee shop. Saka mga tao dito mahilig magkape. Like me. Coffee is life. Okay guys, bago matapos yung video, sa mga tropa ko nagpapa-shoutout. Shoutout kay Marlo. Tropa, ingat lagi. Nasa Pinas yan. So, kay Chef Jet. Nasa Antipolo Rizal. Nagbi-business na ngayon. So, shoutout sa'yo. Good luck sa business mo. Yun nga, yung may page siya. May page si Chef Jet. So, Chef Jet page. So, yan yung mga product niya. Online seller na rin ngayon sa Pinas. Tropa, salamat. Good luck sa business. At kay Sir Nelson, Sir, shoutout sa'yo. Salamat sa mga subscriber ko, sa nagko-comment sa YouTube, sa nagpapa-shoutout, sa mahilig magkape, shoutout sa inyo. Guys, don't forget to subscribe, like, and share to my channel. So, hit the ring bell button also para updated kayo sa mga video na ida-download ko. Mga video na darating next week about coffee. Pupunta natin yung mga coffee shop next week. Magagandang coffee shop dito sa Saudi. So, titikman yung mga iba't ibang klase ng kape. Guys, thank you for watching.